What's going on, Porkies? Finally a Friday and let's go home. But before that, apito sa diri sa MMI to buy something. Mao di ay ni ang usa sa mga licensed alcohol store diri sa Dubai. And after that, abot na sa balay, we'll do some chores kay mo bilin sa boss amo. Tas lay dinner sa iya mga workmates. Makapag-chill na jud ta. There you go. And then I realized, ay, walang na ko'y pulutan. Good thing na I stock nga pork ribs. Tuan ni siyang pakuluan with peppercorn. While waiting, mag-mix sad kong pang-rub niya sa tuang ribs. It's just a mix of other spices and herbs. After a few minutes, malambot na yung ribs natin. And atola na siyang i-coat. Ato ang ribs, ato ang gihimong rub. And there you go, looks good. Ready to air fry na ang atong pork ribs nga. And after 20 minutes, luto na nga tong pork ribs. Oh, lamia, oy. And sunod na tong air fry, which is a perfect pair para sa ribs. Ang ato ang French fries. After 15 minutes, luto na siya. There you go. Happy Friday na. Thank you for watching, Porkies. Peace out.